Sa mga kapwa kong Pilipino, saan man kayong sulok ng mundo, scam alert naman tayo. So pag-uusapan natin yung forex trading scam, yung mga signs, yun yung mga pag-uusapan natin dito. So yung first sign is unrealistic promise, na kung saan yung maliit na halaga ng pera mo kapalit is lalago ka agad in just few hours. Ito, meron ako, I signed up dito sa platform na to, yung crypto, diba, yung forex trading, ay nag-sign up ako. So, zero balance pa yung nakikita nyo dyan. Pero after few hours, just few hours, makikita nyo yung ang laki ng laman ng account ko. But, nag-message sila sa Gmail ko na bago ko makuha or ma-withdraw yan, kailangan kong mag-deposit ng worth 30,500. Then, pangalawa, second sign na scam yung forex trading na pinasukan mo is yung pressure tactics. So, pakita ko yung mga message ng scammer na to sa akin. Talagang pinipressure niya ako na dapat i-deposit ko kaagad yung kailangan na pera para ma-withdraw ko yung profit. Yun yung sabi niya. Siyempre, kung ikaw naman yung makakita ng ganun, di ba? Kung isipin mo sa dollars, parang $600 yung hinihingi eh. Let's say, oh yeah, nasa $600, pero yung kapalit niya is $5,700. So, kung ikaw naman yung tanga na, syempre, isipin mo naman na ang laki ng kapalit. So, red flag na yan. Kapwa ko Pilipino, iwasan po natin itong mga tao na to at all costs. Para sa ganun, huwag pong masayang yung pinaghirapan yung pera. Sa mga kapwa kong Pilipino, lalong-lalo na, di ba? Kung sino ba naman yung ayaw ng pera, di ba? Pero ingat-ingat po. So you can also download this app, yung WikiFX, para malaman nyo kung licensed at registered ba yung papasukan yung forex trading. So, kasi ipapakita dyan, i-type nyo lang yung papasukan, yung pangalan ng papasukan nyo na trading, na forex trading, para iwas scam. Kasi ilalagay nila dyan kung hindi licensed, kung hindi registered dyan. Sino man yung magme-message sa inyo, diba? Kung sino man, kahit gaano pa sila kabait dyan, kahit sino pa yung nag-introduce sa inyo, iwas. Do your homework, okay? Para iwas po tayo, ma-disappear yung pera natin. Lalo na sa mga kapwa kong Pilipino na may utang, diba? Nakakainganyo din na nagawin to, na umutang ka lalo para mag-ibigay yung deposit na yon. Para sa ganun, may pambayad ka, diba? Kung ganun naman kalaki yung kapalit ng uutangin mo. But, di ba, kung yun yung tingin mo na makakatulong sa'yo sa pambayad sa utang mo, mali. Mas mababaon ka sa utang kung yan yung paraan mo na makabayad. Wala po talagang ganyan na kadaling pera. So, ingat-ingat po. I hope nakatulong tong video na ito. Bye-bye! I'll see you in my next video.